Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalani sa mga kabisya, mga kabasic. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Ayan, shoutout naman natin yung mga kabisya nating kalulong weekend lang, magli-leave ulit next week. Pinayagan po ba kayo? I'm sure yan, kanya-kanyang hanap na ng dahilan. Ayan, ang dami na namang pinatay ng mga kamag-anak. Oo, correct. Ang daming pinatay na kamag-anak, ang daming LBM na magaganap. Yan, di ba? Pinatay na kamag-anak, LBM na magaganap, mga susunduin sa airport. Yan, mga alagang isusugod sa correct, vet. ganyan. Madaming mga kung ano-ano mga rason-rason. Pero hindi mo na ipopost, di ba? Kunyari makapag-out of town kasi long weekend Ay wala mo nang post sa kana. Late post na lang. Baka mahalata yung pusa mong namamatay, di ba? Mahalatang wala ka naman talagang LBM. Panay-panay yung ano mo dyan, tira ng tequila. Tapos sasabihin mo may LBM. Nako. Long weekend na naman actually kung ililive mo yung Monday. Actually, yes. Yung Lunes lang talaga yung leave Alanganin talaga yung Lunes. Oo, yung Lunes. Alam mo, ever since yung Lunes na yan, masama ang loob ko dyan Hindi ko talaga maintindihan bakit na-create pa yan Lunes na yan, utang na loob na yan Sabi talaga ng Lunes, inaano ko ba kayo? Inaano ka ba namin talaga? Nang-aano ka Lagi na lang kayong galit sa akin. Yan. Masyado kayong may favoritism, sabi niya. Friday, excited kayo. Oo. Saturday, happy kayo. Correct. Pero Sunday, relax na relax kayo. True. Pagdating ng Lunes, galit na galit kayo. Diba? Wag nga kayo. Wala pa akong nakilala ng excited pag Monday. Kung meron man, ano yan? Depende yung mga mag-withdraw ng pera. Ayan, pwede, no? Oo, pwede magbangko. May bank transaction ng Lunes. Bawal nga daw O, tingnan mo, bawal pa pag Lunes. Totoo, yung sweldong-sweldo ka na, kaya pumatak ng Lunes, di ba? So, hindi na lang mangyayari. Kaya yung Lunes na yun, sinasabi ko dyan Naku, maraming kaaway ang Monday, no? Ano ba yan? Pero sa totoo lang, sa True Lulot walang halong eklabo, yung inirereklamo mong hindi ka pinayagang mag-leave o kaya yung inirereklamo mong trabaho, pangarap po ng ibang tao. Yes. Diba? Pangarap nila yan na na may gawin sa araw-araw. Ganun. Totoo yun. Alam mo naman kasi tayo, partner, mga hindi tayo makontento. Meron tayong trabaho, nagrereklamo tayo. Bakit kailangan natin magtrabaho? Diba? Kapag wala naman tayong trabaho, nagrereklamo tayo kasi bakit hindi tayo busy? Ganun. Sala sa init, sala sa lamig, no? Sa true. Parang panahon lang yun Kapag maulan, naalibadbaran tayo. Diba? Ano ba yun? Uulan na naman, nagagalit tayo. Kaya araw. Doong umaraw, binigay naman sa'yo pagkaganda-ganda sikat ng araw. Parang jowa lang yan Nagagalit ka rin. Tingnan mo, parang jowa din. Nung wala kang jowa, dasal ka na dasal magka-jowa. Nung nagka-jowa ka, mainit ang ulo mo lagi sa jowa mo. Lagi kang may kaaway. Lagi kang may kaaway, lagi kang galit. Saan ba talaga lulugar? Totoo yan. Buti na lang ang Diyos natin. Napakalaking Diyos, carry niya lahat. Intindihin ang lahat, diba? Na mga saltik nating lahat. Ganun. Grabe, no? Isipin mo kung gaano kakomplikado ang isang tao. Meaning, papaano tayo mag-isip tapos hinahandle tayo ng Diyos, diba? No? Na iba-iba ang takbo ng isip. Correct, iba-iba yung level. Yung diba sa isang klase na sa pamilya, diba meron kang 3 anak na iba-iba ang takbo ng isip, iba-iba ng ugali. Iba-ibang personalidad. Sasabihin mo kayo talaga sakit sa ulo. Totoo yun, literal, nangyayari yun Totoo. Diba what more yung milyon-milyong tao. Ilan na ba? Bilyon ng tao sa mundo, diba? Yata, kasama natin yung mga lamok para sige, para may impact. Para may impact. Para mas challenging. Diba? Pero lahat yun intindihin ni God. Oo. So, ibig sabihin, God is really, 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 really a really, really big God. Totoo yun. Siya lang talagang the best. Correct. So, galing, no? Importantitious po ngayong araw na ito kung ikaw ay nag-iisip at nagbabalak ng long weekend. Nag-iisip magli-leave kaya ako ng Lunes. Una sa lahat, meron ka bang pampalong weekend?
Gastos yan kasi ang haba eh. Starting tomorrow until Tuesday. Aba, 5 days na ano 5 yan. days na Lamyerdahan. Diba? Nga na naman pagdating ng Wednesday. Walang income yan. Pero wag kami panggastos pag nag-long weekend. Magaling din. Sana all talaga. Ay, hindi lang hanggang Tuesday. Thursday na ang pasok, partner. Hanggang Thursday. Hanggang Wednesday hanggang Wednesday. Balik ng Thursday. Thursday na ang pasok. Iba. Iba Teka din. nga. Pautang naman. Doon na lang tamang utang kami doon sa mga doon sa may mga pampalong weekend. Oo nga, sabi ng iba, dapat pala hindi tayo lumabas ng Last Holy Week. para hindi tayo pinagdudahan ng LBM natin this week. O di kaya naman sasabihin nila, dapat hindi tayo nakipagsabayan noon. Yan, totoo. Kasi ang dami talagang pumunta ng kung saan-saan ng Holy Week Sa true. Yung diba? iba ngayon magpaplano. Hindi naisip. Mali-mali. Charot. Sama nyo kami sa lakad nyo para perfect yan. Para maging masaya. Kayo ang tagagastos, kami ang tagatawa. Yan, tagakwento. Yan, tagakain. Pwede rin utusan, payag na kami nun. Basta isama nyo kami sa lakad nyo. Alam mo, importanticious na malaman po nating lahat. Sinabi na namin ito pero ulitin lang namin. Para makasama ka talaga sa lakad, kailangan may ambag ka. Ikaw ba yung tita na magaling mag-alaga ng mga bata? O kaya ikaw ba? Correct. Malaking contribution isasama ka niyan kasi syempre lagi sa mga outing, lalo na family outings, meron, ang daming bata niyan. So dapat meron dyan na tagabantay. Ikaw ba yung tita na walang pakialam sa na kung masusunog yung balat kasi okay lang mag-swimming kasama yung mga bata? Kasi di ba yung mga bata, parang nagmamakaawa ka ng itim-itim mo na, nugnog ka na, umahong ka na please. Diba? At dahil dyan, dapat merong tita na willing. May tagabantay. Dapat tagalibang. Correct. Dapat may willing na mag-swimming at hindi naka-rejuvenating kit, diba? Kasi pwedeng mainitan. Kung ikaw yung tita na ganyan or tito na ganyan, ako, pasok ka na. It's a yes for me. O di naman kaya mga pwedeng ambag. Ikaw ba yung magaling mag-picture? Yung okay lang sa'yo kahit wala kang picture. Basta ang mahalaga, picturean mo lahat. Okay? Pasok ka na! Di ba nako? Teka, saan ba ako kasama dyan? Diba? Maganda yan. Taga-kwento. Tsaka utusan, pwede ko. Pwede. Utusan mo akong bumili ng yelo kahit saan bibilhin ko yan para malamig yung juice nyo. Tama. Diba? Yung auntie mo nakahiga na lahat, nakahilata na lahat, tapos utusan ka bumili ng Coke. Kung ikaw yung willing na gano'n. Kasi may mga iba na... may mga iba hindi willing eh. Yung nakahiga na lahat. Kung kailan nakahiga na lahat sa kabibili ng Coke, kung ikaw yung willing, nako, pasok ka na! Ikaw ba yung... excited ako kasi may isa na akong qualification na entry. Pasok ko na. Oo. Ikaw ba willing na mausukan? Taga-paypay ng ihaw-ihaw. Taga-itit ng tambucho. Hindi naman, ihaw partner. Ikaw ba yung okay lang na mausukan, okay lang na buong araw amoy samgyup kasi ikaw yung taga-ihaw? 1, 2, 3, pasok ka na! So dapat lagi ka may contribution. Not necessarily lagi may ambag na pera. Correct. Diba yung contribution na masaya kang kasama? Tama. Diba pwede kang utusan ng yelo? Masaya kang kainuman? True. Pasok ka talaga sa lakaran. Hindi ka pabigat. Ano yun naman yung mga hindi? Yan, yung mga ligwak. Ayan, yung mga ligwak. Okay. Hindi, idagdag pa natin partner. Dahil naman na bukas ng Star City, ganyan. Yan. Kung yun sa mga maglo-long weekend, tapos mag-Star City, o kaya ibang mga ibang bansa, 'di ba? Tapos mag-team park sa ibang bansa. Yan, 'di ba? Kapag ikaw yung tipong pwedeng sumama na may hilo sa mga roller coaster, 'di ba? Ikaw yung alay, 'di ba? Nakasama sa roller coaster, ikaw ay pasok ka na. Pero kung halimbawa ang lakad ganyan, theme park. Tapos ikaw yung unang nahihilo. Ikaw yung suka ng suka. Ikaw yung inaalalayan palagi, ikaw yung laging pipilitin. Tama. Ikaw yung kapag ka nainita, nagmamigraine, asikosohin ka. Nagbabertigo ka. Correct, nagbabertigo ka. Nako, ikaw ay ligwak, ganon. Uwi ka na. Iwi ka na dahil ikaw ay ligwak, ganon. Ligwak ka, yan. Yung mga assess nyo ha kung saan kayo, kung saan category kayo pasok ha. Kung ikaw kabisyo sa pulutan, ginagawa mo siyang ulam. Uwi ka na. Ginagawa mong kanin. Correct. Uwi ka na. Ikaw ay ligwak, ganon.
Ganon. Di ba kung ikaw ay sa lakad, yung tipong pahulihin ka, Yan. di ba ang usapan alas 10? Yan. Tapos pero dumating ka dadating 12:30. Correct. Nako, Diba? makakasama ka sa lakad na yan, pero sa susunod, uwi ka na. Da- Ikaw ay ligwak ka na. Dami tinatamaan, no? Napapoo nga yung iba. Oo nga, no? Ako pala yun. Hindi, totoo. Pag halimbawa, ikaw yung, mapapansin mo yan kapag alam mong may ambag ka, lagi ka na isasama. Sama ka naman. Yung Saan ka? parang Saan ka pasok? pinipilit. Saan ka pasok? Yung Sa ligwak ganern. Muna, alin ka doon? Yung sa ligwak ganern, kung liligwakin ako talaga yung hindi mo ako maalay sa dagat. Yung kapag halimbawa ang So, outing. kung beach ang lakad, huwag ka nang isama talaga. Hindi, wag ako. Volunteer ka na. Hindi. Isama mo ako, pero wag mo akong i-expect na taga-swimming. Anong gagawin mo? Pag Aura! Aura lang ako, partner. Kasama ka sa aurahan. Doon lang ako sa aurahan, doon sa gilid. Anong At ambag may mo doon? Ako ang financer. So ako masusunod kung anong role ko kasi ako magpipinance, di ba? Siyempre pag gano'n, pag taga-pondo ng lakad, lagi kasama yan. At saka pag taga-pondo ng lakad, kahit anong gusto niyan, sundin natin sila. Oo. Di ba? Ikaw ang foundation. Correct, ganun. di ba? Sa'yo isasabit yung yung garland. Yan. Oo, kapag ka dumating Mga ka sa welcome- resort, yan. ikaw ang may welcome drink. Yan. ikaw yung iinom ng cucumber milk tea. Yan. Ganun ba? Cucumber shake. Dahil ikaw taga-pondo Oo. Ikaw ang sasabitan nun. Yan, di ba? At saka ikaw lagi nasa center ng picture. Kaya pagka ganyan partner, kapag mga gano'n na gusto ko ako yung sabitan ng garland. Oo. Yan. Magsusuot ako ng mga Mayat de la Rosa fine jewelry na alahas. Ayan, Sasabihin yan. nila, ayan yung nagpinance. Totoo yan. Titignan, Kailangan angat ka, kailangan kapansin-pansit ka. Mukha ka talagang ikaw yung tagabayad. Di ba? Kapag ikaw yung financer, sigurado pasok ka. Hindi, pero ako, ligwak ganun ako dun sa part na, halimbawa, swimming, tapos tagabantay dun sa mga, tagabantay sa mga magsiswimming. Oo. Hindi ako ganun. Ligwak ako dyan sa part na yan kasi may oras lang ako pwede ako mag-swimming. Dapat golden hour lang. 5 p.m. Okay, onwards. night swimming. Oo. Ay, hindi rin, partner. Ligwak Ayaw din mo ako rin. sa night swimming kasi nilalamig na ako. So, di ba, ang hirap kasama. Buti na lang iba yung ambag ko. Ay, Diba? maganda naman, hindi ka talaga pwede mawala. Oo, kasi kung ikaw ang financer. Oo, pero hindi naman all the time financer. Minsan din naman talaga ako. Tagakain. Ako, host. Pwede, Oo, pwede. Diba, host, tagapatawa, ganyan. Alam mo, nung bata ako, doon ko talaga na-discover kasi lumaki talaga ako lumaki tayo, partner, na hindi tayo kayamanan. Oo. Ganon. So, hindi nakaluluwag-luwag. Oo, hindi talaga nakaluluwag-luwag. Yung mga ngipin ko lang talaga nun yung maluluwag kasi, alam mo na, Yung part-time nangangalas yung show. ngipin mo. Kumakalas kasi. Yung umingiti lang naman po sa siyang nalalaglag. Ang mga ngipin ko talaga, partner, hindi ko makakalimutan nung 7 years old ako, brown silang lahat. Tapos parang bulok silang lahat. Alam mo, hindi ko makalimutan. Bakit? Kasi, kinuha akong flower girl. Tapos kabilin-bilinan sa akin, huwag kang tatawa, huwag kang magsismile. Tapos ang dami kong picture na hindi talaga nakangiti. Kasi nga, yung ngipin ko nun, brown lahat, bulok lahat sila. Natanong mo ba sa sarili mo nung lumaki ka na? Hindi, kasi nga, hindi naman uso dati, mayaman lang nagpapadentis. Kausapin mo nga yung 7 years old mong sarili. Hindi kasi mayaman lang yung nagpapadentist. Diba? So, anyways, ano ba yun? Ba't napunta sa flower girl ako ng 7 years old? Ang hirap mga sundan ng topic mo eh. Ba't ako napunta doon? Yung nag-iisip na ako, sa iba na naman yung topic mo. Hindi! May dahilan! Kaya mo yan! Bakit ako napunta doon? Ewan ko sa'yo. Ay, nakuha ko na. Lumaki kaming hindi mayaman. Tapos? So dahil doon, nag-aral ako sa isang exclusive school for girls. Oh. Dahil ako po ay anak na isang teacher, libre po ang tuition ko. Okay. Yan. So ibig sabihin, ako yung pinakamahirap na assumptionista. Oh. Lahat ng kaklase ko mayayaman. So doon ko napagtanto, partner, na hindi na maisasama ka sa mga lakad nila kapag ka meron kang ambag. So hindi pwedeng hindi isama si Emmy, that's me, nung araw. Kasi ang ambag ko talaga, ako talaga yung taga-patawa. Okay. Yung piso, alam mo yung piso, Joe, yung ginawa natin nung parang audition tayo dito. Yung parang sabihin mo yung isang salita na iba't ibang emosyon. Ako, ang ginagawa ko nun yung piso, may piso ako, tapos tuwa sila sa akin. Nakakatawa ka naman, o kaya natatakot na may piso ako, tapos kunyari natatakot ako, tapos ulit-ulit ko sinasabi, yun yung mga lagi kong spin, yun yung stand-up comedy ako dati. Pagka ganun, kaya audition piece mo
mo yun. Yan, audition Para piece ko. makasama ka. Yes. So doon ka talaga napagtanto, dapat may ambag ka. Dapat tagapatawa ka, o kaya madali kang utusan, o di naman kaya ikaw yung matalino. Ganon. So, ganyan. Tapos ako din ganon, partner. Kapag halimbawa sa grupo noon sa high school or college, so alam ko na ang ambag ko. So, sorry na sa pag-angat ng bako, pero feeling ko yung strength ko noon yung, mahilig ko mag-aral. So, feeling ko matalino ko. So, kung halimbawa meron akong kasama na alam kong hindi masyadong katalinuhan, kailangan ng ambag niya financial. Ibig sabihin, willing siyang bumili na ilang rim ng bond paper. Kaya niya ipabookbind yung mga namin. Uso pa ba yung bookbinding? Kaya niya ipabookbind Saka yung pagkain nyo. Oo, tsaka pagkain. Kasi kung hindi, di ba, ako na nag-iisip, tapos Ikaw pang gutom. Ako pang gutom. So, kailangan may ambag. At dahil kahit wala siyang ambag sa katalinuhan, ang ambag niya naman pinansyal tsaka pagkain, pasok ka na! So, dapat may ambag ka! Dapat i-assess natin yun mga kaibigan, no? Kaya huwag ka magtataka kung bakit hindi ka nakasama. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, baka wala kang ambag. Pasok ka doon sa Likwak Ganern category. Okay, Doc. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!